Oh, kumusta naman ang bagong retiro? Maayos naman. Noong mga unang araw ko. Abay, wala akong ginawa kung hindi matulog ng matulog. Para bang binabawi ko ang lahat ng pagod at puyat ng mga nagdaang taon. Ganon siguro talaga. Hindi biro yung ilang dekada sa serbisyo. Aba, maliban sa pagtutulog at pagpapalaki ng tutut, ano bang pinagkakaabalaan mo? Kinukumpuni ko ng paunti-unti itong bahay. Yung mga hindi ko kayang gawin, inuupa ko na lang. Plano kong magtayo ng maliit na panaderya dito sa harap para may mapaglibangan at mapagkakitaan kapag naayos ko na itong bahay. Tama! Malaki pa naman tong harapan nyo. Pwede nga dito ang bakery. Oh, si John na ba to? Oo, kalalabas lang yan sa eskwela. Mano po, tay? Ninong Boy. Kaawaan ka ng Diyos. Ang laki mo na, John ah. May girlfriend ka na ba? Naku, wala po. Basta kapag meron na, isa-isa lang ha. Huwag mong pagsasabay-sabayin. Ay, paring Ernie, ang bilis talaga ng panahon. Tingnan mo nga naman, pag-graduate na ng high school. Oo nga. Hindi ba parang kailan lang? Pinabibinyagan lang natin sa simbahan. Abay, mas matangkad na nga yata sa akin tong inaano ko eh. Magpupulis din daw kagaya natin. Hindi ko pa alam eh. Hindi pa namin napag-uusapan kung anong kurso ang kukunin niya sa kolehiyo. Pagpulisin mo, pre. Yan ang magandang kurso. Iiwan mo na yun, anak. Ako nang magliligpit ng mga pinagkainan natin. Carry na to, tay. Ha? Ay, Ako na po dyan, tay. Kunti lang naman to. Wala ka bang assignment? Hindi mo ba kailangan mag-review para sa test? Maaga pa naman, tay. Pagkatapos ko pong maghugas ng plato dito, magwawalis lang po ako sandali tapos mag-aaral na. Siya nga pala. Niyayaya ka ng ninong boy mo sa shooting range sa Sabado. Sasama ka ba? Hindi ko narinig yung sagot mo. Saka na lang po, tay. Saka diba, sinama niyo ako dun minsan? Hindi ko bet. I mean, hindi ko gusto, tay. Nakakabingi. Tapos kapag nalalaglagan ako ng pulbura sa paa, ang sakit-sakit. Hindi mo naman kailangan sumama kung ayaw mo. Okay lang, anak. Salamat, tay. Kayo na lang magsabi kay Ninong Boy, ha. Mag-malling na lang tayong tatlo. Yun ang mas gusto ko. Bakla! Kanina ka pa? Siyempre. Alam mo naman, di ba? Kailangan fully made up ako bago magsimula ang klase. Nakakaloka ka, no? Isang oras bago magklase, nandito ka na para mag-makeup. Tapos yung locker mo, sa halip ng mga libro ang laman, makeup kit. Ganun talaga. Alam mo naman, konting tiis kapag gustong gumanda. Tapos, bago umuwi, buburahin mo na naman yung kolorete mo sa mukha. Siyempre. Parang walang ebidensya. Kailan mo ba kasi sasabihin sa tatay mo na bading ka? Never. Ano ka ba naman, Randy? Pulis yung tatay ko. Nag-iisa akong anak tapos sasabihin ko, bakla ako? Baka naman atakin sa puso yun. Ako kasi ang nahihirapan para sa'yo, bes. Hindi naman mahirap. Sa labas, ipapakita ko lang kung sino ako. Sa bahay, ako ang kaisa-isang matigas at machong anak ni tatay. Oh, edi masaya kami pareho. Ang ibig kong sabihin, ako ang nahihirapan dyan sa pagkakabit mo ng false eyelashes. Ako na nga, baklang to. Ano po, tay? Kawaan ka ng Diyos, anak. Mukhang ginabi kaya ata. May mga tinapos lang po na group projects. May lagnat ka ba, John? Po? Wala naman po, tay. Bakit po? Parang namumula kasi ang mga pisngi mo. Lapit nga din at hawakan ko. Baka mainit ka. Ay, nako. Hindi ko pala nabura na maayos yung blush on ko. May sinasabi ka, anak? Ay, wala po, tay. Sabi ko, maghihilamos na lang po ako saglit. Baka po sobrang init ko kaya namumula ang fez ko. Ang ano? Ay, mukha ko po, tay. Ang mukha. Oh, kanin pa. Salamat po, tay.
Mukhang nagustuhan mo yung ulam ah. Sarap nga tay. Ang dami ko talagang nakakain kapag ito yung niluluto niyong ulam. Alam ko namang paborito mo yung pikar-pikar. Kaya niluluto ko pa minsan-minsan. Naalala ko tuloy ang nanay mo. Bakit tay? Paborito din ba ni nanay ito? Abay, oo naman. Lalo na at sariwa yung baka at tapos half-cook pa yung repolyo. Tay, hindi niyo ba naiisip na minsan na sana hindi na lang kayo nagkaanak ng nanay? Ha? Bakit ko naman iisipin yun? Kasi tay, baka kung hindi ako ipinanganak, baka buhay pang nanay. Namatay siya sa panganganak sa akin. Ay, John. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wala kang kinalaman sa pagkawala ng nanay mo? Mahal na mahal ka ng nanay mo, anak. At kung buhay siya, sobrang proud niya sa'yo. Mabait, masunurin sa tatay at matalino. Ay, nga pala tay, bigay na pala ng card sa Biyernes. Excited ako. Siguradong may award ka na naman. Salamat at pinagbubuti mo ang pag-aaral, anak. Proud na proud sa'yo ang tatay. Akla! Sandali lang! ano ba? Ano yan? Authorization kineme. Para saan? Para sa Biyernes, ikaw na lang kumuha ng card ko. Bakit? Ano bang ganap mo? May lakad kami ng parentals. Ikaw na lang kumuha. Hindi man ako excited makita pero Pero, tawagan mo ko pag nakuha mo na. Tapos sabihin mo sa akin kung ilan ang bagsak ko. ay, gagang to. Akala ko ba kasama ang parentals? Ganite, mag-hi ka kunwari sa mga kasama ko. Isang hi, isang bagsak. Getching. Ako na bahala. Baklang suwang. Haler? Hello. Ito na, nakuha ko na. And? Hi sa'yo. Naku. Hi din sa papa mo. Aha. Saka sa mama at sa lahat ng mga kapatid mo. Seriousness? Isama mo na rin yung mga jowa nila. Saka yung mga naging ex. Nakakaloka. Ayoko na ba na? Mano po tay? Kaya kawaan ka ng Diyos, anak. Kasama ko po si Randy. Magandang hapon po. Oh, Randy. Pasok. Sandali at ipaghahanda ko kayo ng merienda. Tay, hindi na. Aalis din po kami agad. Saan naman kayo pupunta? Sa basketball court lang po. Mabuti naman. Tama yan. Magpapawis kayo paminsan-minsan. Magdala ka ng bimpo, John. Ipaghahanda ko kayo ng malamig na tubig sa jug. Aba, nakakauhaw yung pagtakbo-takbo. Tay, hindi naman po kami maglalaro ng basketball. Manonood lang po. Ganun ba? Sige, ingat kayo. Oh, nandito na pala kayo. Kamusta naman ang panonood nyo ng basketball? Nabusog po kami. Ano ba? Nabusog? Kumain na ba kayo? Nabusog po ang mga mata namin sa mga players na pagkamacho. Tumigil ka nga. Tay, hindi pa po. Alam ko po kasi na maghahanda po kayo ng hapunan. Totoo naman. Sandali at magluluto na ako. Doon lang po muna kami sa kwarto ko ha. Tay, maglalaro lang po kami ng computer. Kaloka! Ang gwapo ni number 7, oh! Uy, ano ba? Hinaamoy ang boses mo. Paninig ka ng tatay ko. Hindi ako maririnig ni Mang Ernie. Magkaharap na nga kami, hindi pa ako narinig. Yun pa kayang ang layo. Basta, umayos ka. Bakla, mapapagalitan ako sa'yo eh. Ang galing naman ito. Akala ko talaga libro. May sikretong lagayan pala. Ano ba yan? Nangingialam ka na naman ng mga gamit ko. Ay, lipstick.
Parang ang pangit ng shade. Boy, perfect sa akin yung shade na yan. Tingin nga. Oh, pak, diba? May pagka-Angelina Jolie nga sa'yo, Prenny. Super kissable ang lips mo. Kaya lang. Kaya lang? Dadagdagan ko pa, wait lang. Pantay naman, diba? Uy, kaya lang yung tatay mo nakatayo sa pinto. Ha? Huwag mo akong iprang ng ganyan, bakla ka. Seryoso nga, Bax. Halis na muna ako. Magkita na lang tayo sa school kapag nalampasan mo tong challenge na to. Oh, Randy. Uwi ka na. Opo, Mang Ernie. May pasok pa po ako bukas. Oh, mag-iingat ka. Pakilak mo na lang yung pinto at gate paglabas mo. Opo, Mang Ernie. Ako na pong bahala. John, anak. Tay? Bakit ka umiiyak? Alam mo namang nadudurog ang puso ng tatay kapag umiiyak ka. Isa pa, ang ganda pa naman ng lipstick mo. Hindi po kayo galit, Tay? Bakit ako magagalit, anak? Tay, bakla ako. Yung kaisa-isa niyong anak na lalaki. Bakla naman. Ano naman? Tanggap kita, John. Ano ka man? Hindi ako magiging pulis, Tay. Hindi naman kailangan. Hindi ko naman pangarap na maging pulis ka. Ang pangarap ko, magawa mo kung ano ang gusto mong gawin sa buhay nang walang inaapakang tao. Tay. Umiiyak ka na naman. Sinabi ng ayokong nalulungkot ang uniko iho ko. Naiiyak lang ako sa tuwa, Tay. Kasi tanggap niyo ako. Kahit ganito ako. Mahal na mahal kita, anak. Lagi mong tatandaan yan. Mahal na mahal ko rin po kayo, Tay. Tay, di ko na nakikita si Mang Boy. Hindi na kayo pinupuntahan? Hindi na napapadaan. Baka busy. Baka naiirita lang sa akin. Mula nang nalaman niyang bakla ako, hindi na nagpapakita dito. Kung yun ang dahilan, wala tayong magagawa doon. Hindi naman natin mababago ang paniniwala ng mga tao sa mga bagay-bagay. Alam ko naman po yun, na hindi lahat ng tao matatanggap ako. Nalulungkot lang po talaga ako ng very real sa inyo. Mukhang dahil sa akin, nawawalan na po kayo ng best friend. Kung kaibigan ko talaga siya, hindi siya mawawala. Dear love, wala na ang tatay. Pero hanggang ngayon, laman pa din ng puso ko ang walang hanggang pasasalamat sa kanya. Salamat sa walang tanong-tanong niyang pagmamahal, sa yakap na walang pag-aalinlangan, at sa pagtanggap niya ng buo sa tulad kong paminta. Matagal akong natakot na baka hindi niya ako matanggap. Baka isipin niyang iba ko sa anak na pinalaki niya. Pero hindi nangyari yun. Bagkus, pinaramdam niya sa akin na walang nagbago, na anak niya pa din ako. Sa halip na itakwil at ikahiya, tinuruan niya akong maging matatag, marangal, at mamuhay ng may respeto sa iba, at syempre sa sarili ko. Habang buhay nakaukit si tatay sa puso ko. Bilang retiradong pulis, hindi lang bayan ang kaya niyang protektahan, pati na din ang anak niyang bakla. Kaya naman araw-araw kong sinisikap maging mabuting tao. Minamahal ko ang sarili ko gaya ng pagmamahal niya sa akin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!